Ipapakita namin ang easy step-by-step process gamit ang Davies Acreex sa garahe. Easy to use and leading chlorinated rubber paint pa sa Pilipinas. At hindi lang yan pang garage. Pwede mo rin itong gamitin sa iba't ibang indoor at outdoor concrete floors tulad ng playing courts, traffic markings. Ito ang mga materials na kakailanganin natin. Davies Acreex, Davies Epopatch, Davies Eposeal, spatula, putty knife, roller brush, paintbrush, sandpaper. Linisin ng maigi ang sahig. Siguraduhing tuyo ito, walang langis, krasa, kalat o anumang dumi. Mag-apply ng Davies Eposeal bilang primer at sealer para masil ang bare concrete. Makakatulong ito para mas kumapit ang pintura at mas maiwasan ang moisture at alikabok. Hayaan itong matuyo ng 5 to 24 hours. Kapag tuyo na ang Eposeal, pwede nang ayusin ang mga pitak-pitak sa surface gamit ang Davies Epopatch. Buksan ang parehong components ng Epopatch. Part A yung base at Part B naman yung hardener. I-mix ito ng mabuti 1:1 ratio by volume. Haluin hanggang magpantay ang kulay at texture. Gamit ang putty knife, ipahid ang Epopatch sa mga crack, butas o hindi pantay na surface. Siguraduhin patuyuin ang patch o leveled areas ayon sa recommended drying time bago mag-apply ng pintura. Haluin ng mabuti ang Davies Acreex. Mag-apply ng first coat gamit ang roller o paintbrush. Patuyuin naman ito ng 2 to 4 hours. Pagkatuyo ng first coat, mag-apply ng second coat or final coat. 24 hours bago sa light traffic, 7 days naman para sa full traffic. For a strong, long-lasting, and great-looking garage, choose Davies Acreex, your #1 choice in floor coatings. Brought to you by Davies Paints. Basta pintura, hanapin ang tatak Davies.